guys, welcome to David the Farmer TV. Happy Easter Sunday today sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel. Please click the notification bell sa baba para tuloy-tuloy ang panonood ng aking video. Guys, ngayong araw na ito yung muling pagkabuhay ng ating si Papa Jesus, ating salubungin sa araw na to para ating mapanood. Guys, thank you sa lahat ng mga subscriber ko today and sa lahat ng mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel. Click the notification bell para tuloy-tuloy ang panonood ng aking video. Thank you guys and bye.
mundum beatificare dignitas es, presta quae sumus ut versius, et ricem Virgine Maria, perpetua patiamus gloria vitae, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinam auxilium maniet semper nobiscum,